kada pindot, may nalo ka more! Register, magyaya, vote at react at makipindot sa mga palaro ng PIE. Huwag bibitaw araw-araw para sa chance manalo ng 50,000 pesos dito sa Pindot Painalo KaTroPIE MVP! Mga boss! Annyeonghaseyo! Kamsamida! Mga boss, back to work na tayo this week! Lunes na talaga. Petsa di peligro pa pero huwag kayong mag-alala. Pwede pa kayong makakubrat tonight kaya dapat naka-boss mode na kayong lahat. I am your game master, Ma'am Shimele Cativeros Francisco. Mga boss, sa puso ko po, kayo ang palaging numero 1. Kaya naman, beast mode ako sa pagbabantay ng inyong kaban. Ako po ang inyong OG Special Assistant, Jennica Garcia. Maghanda na kayo dito sa laro kung saan kayo ang laging nasusunod. Dahil KaTroPIE, Ur Da Boss! Anything else? Wow, English! I cannot believe this happening. Babatiin na namin ang aming mga bisita from Korea. Si Derek Bao, si Ryong, and si Yubin. And may sasabihin si Jennica kay Derek Bao. Hindi. Uy! Hindi, ayun nga. Ryong, Yumbina, Gangdongnim, 감사합니다. 나는 너를 정말 watching Ur Da Boss. 감사합니다. Oh, alam mo, nararamdaman ko is the Korean you're gonna next the partner. Jarik. Asensya pa siya pero hi, nanonood sila ngayon live sa YouTube. Ang taray, may Koreans na rin tayong nanonood ngayon ng Ur Da Boss. Siyempre, nabutol natin sila. So ako na nga, last Friday, nakakumpara ang tandem na sina DJ Jaiho at Gillian Vicencio ng 9,000 pesos. Pero mukhang excited na silang mag-weekend mode. Yes. Kaya hindi na sila nag-overtime. Tama, kaya naman nadagdagan ang ating pabonus ngayong gabi at yan ay tumataginting na 20,000 pesos. Ngayon na lang ulit lumaki ang ating pabonus, kaya gagalingan po natin mga boss ko. Ayan, mag-isa lang ang trabahador natin tonight. Pero sa tindig pa lang niya, siguradong hindi siya bibitaw sa mga job orders. Isa siya sa mga most promising young actors of today's generation. Naman! Kilalanin na natin siya kung sino. Heto na ang kanyang bayadera. Pero tonight, he is into work, work, work. You are hired, Jeremiah Little. We are kings of the world. And everywhere we go now, we are kings of the payat. Grabe si Jeremiah. Talagang nagkakagulo ang mga girls natin dito sa Ur Da Boss. Lalo na si Ma'am Sweet. Grabe. At saka bakit gano'n? Nasa labas si Ate Sweet ngayon. Eh usually nasa loob lang naman talaga siya. Wala yung pakialam sa akin. Pero ngayon talagang tutok siya sa atin dito sa field. At hindi lang basta tutok. Nasa pinakaunahan, katabi na ng camera, sumisigaw. Pero Jeremiah, Hindi namin alam if madadaan mo sa kilig ang mga boss natin tonight, ha? Kasi alam mo, mga boss natin talagang grabe, may pagka-strict sila na may pagka-cool naman paminsan-minsan. Pero depende sa anong mode nila. Mode or mood? Kayo na po bahala ko anong gusto nila sa mood nila. So baka may gusto kang sabihin para mag-change ang kanilang mga mood. Yes. Una sa lahat, magandang araw sa mga nanonood, especially sa mga co-hosts natin. And thank you so much, Jeremiah. And sana ho, pagbigyan nyo kaming manalo. Oy! Short but sweet. Talagang ganyan ba talaga kapag ka pumayat na talagang nagbuhat? De, ganyan siya magmakaawa sa mga boss. Yes. Para talaga yung mga girls natin ng mga boss talagang magpapakute na magpapakute. Well, good luck sa'yo, Jeremiah. Ang mga boss natin may ipapagawa sa iyo. At yan ay nasa ating Job Orders. Jeremiah, you listen carefully. Bahal talaga. Nakikita ko nag-a-adjust ka ngayon, Mom Shimels, para maintindihan ng Korean viewers natin. Bawat job order pwedeng tanong o challenge. At may katumbas ito na, pasahod! Sa ngayon, ang mga boss katropies ay may pasahod na 10,000 pesos. Kung mahusay ka, Jeremiah, makukuha mo ang pasahod ng mga boss natin. Pero kung ikaw ay sablay, we're very sorry. Safe na safe ang kaba ng mga boss at masaya sila. Ang matitira sa kaba ng boss pagkatapos ng laro ay paghahatian ng 10 mapipili mula sa lahat ng makikipindot mamaya. Bawat pindot sa bawat job order, mas malaki po ang tsansa na kayo ay manalo. Pagod ka naman pakinggan ang mga talak namin, Jeremiah? Ang dami din sinasabi sa umaga sa gabi, no? Well, simulan na agad natin ang pagkubra, Jeremiah. Kaya naman kung ready ka na. Ready ka na ba? Ready. At dahil ready ka na, hindi ka manununtok dito, Jeremiah, ha? Mukhang medyo matapang mukha mo this evening. Dahil mag-work ka na. Eto na ang unang pasahod worth 500 pesos. Para sa job order number 1. Mga boss, para sa unang job order, kayo po ang mag-a-approve kung ano ang dapat iutos. Mag-login na sa pi.com.ph/join. So boss, ano po ba ang gusto nyo iutos kay Jeremiah? You do note or maze na kita? Pag-isipan niyo pong mabuti kung saan mas matcha-challenge ang ating trabahador. Sa una po ba o sa pangalawa? Meron po kayong 30 seconds para pumili dahil KaTroPIE, you're the boss! Pindot na mga boss KaTroPIE and don't forget to click yes to join the raffle. Jeremiah, para wala kang mamaze na utos, kailangan mong mag-take notes. So ano ba ang mas kakayanin mo sa dalawa? You do note or maze na kita? You have to answer. Sorry. Maze na kita. Maze na kita. Sino pa ang nami-maze mo? Ay, nako. Sino kaya ang minamahal ni Jeremiah? Pero, tingnan natin kung anong na-approve. Jennica! Time is up, mga katropies. You're the boss. Ang approve nyo pong utos with 76% ay mazed na kita. Kung paano trabahuin yan, panoorin po natin ito. KaTropies, you're the boss! At si boss, napasenti about work. Na-inspire sa kasabihan, life is like a maze. Kaya para sa utos si boss, kailangang hipan ng trabahador ang cupcake liner paikot sa isang cup maze. Pagdating sa dulo, i-shoot ito sa nakaabang na cup. Meron lang 60 seconds para sa utos na to, ha? Good luck para good job! At yan ang utos ng mga boss natin para sa job order number 1 na may paswaldong 500 pesos. Uulitin ko lamang ang ating category na maze na kita in 60 seconds. Hipan ang cupcake at amuyin ito. Hipan ang cupcake liner gamit ang straw, paikot sa isang cup maze. Pagdating sa dulo, i-shoot ito sa nakaabang na cup. Pwedeng sundan ng player ang cupcake liner. Kapag nahulog ang cupcake liner, in the middle of the game, ibabalik lang ito sa player sa huling pwesto nito. Naintindihan mo ba ito, Jeremiah? Opo. At dahil naintindihan mo ito, Jeremiah, work na! Go! Go na, Maya. Work! At nagsimula na nga po ang ating timer. So far, maganda ang pacing na ginagawa ni Maya. Maya, you have 42 seconds left. Malapit na, Maya. 30 seconds. Okay, time over! In just 37 seconds, nagawa niyang utos. Kaya naman siya ay husay! Samahan mo kami, Jeremiah, sa ating podium. Grabe, ang hirap ng... Ito... Level 1 pa lang to, bonus job order, number 1, pero ang hirap na ng ginawa ni Jeremiah. Nahirapan ka ba? Naubusan ka ba ng hangin, Jeremiah? Dahil ako, ubos na. Okay. Naubusan ka ba ng hangin? Challenging. Man of a few words. Ayun, sasabihin ko pala. Grabe. Pwede mo lagyan ng S para medyo dumami naman yung sinasabi. Challenging. Well, dahil good job ka, makakakubra ka sa kaba ng boss natin ng... 500 pesos. Kaya naman, OJ's Baby Girls, kukubra na siya. Kukubra na yan! Kukubra na yan! Kukubra na yan! Maraming salamat, Baby Girls, OJ's. Nakakubra na siya! Nakakubra na siya! Nakakubra na siya! Teka lang. First time kong nakita ang mga Baby Girls na pinaghandaan ang kanilang mga outfit. Totoo, for today's video, they are shining, shimmering, splendid. Ito ba ay dahil si Jeremiah ang ating guest for tonight? Pwede kayong sumagot, mga Baby Girls. Bakit ang ganda-ganda yun tonight? Can you explain? Pasok dito. Nag-ready po si Gigi para kay Kuya. Actually, sa sobrang pinaghandaan ni Gigi, may kanta rin siya para sa atin tonight. Well, mamaya malalaman na. Ngayon na ba natin pakantahin si Gigi? Manood lang kayo, mga boss katropies, dahil habang nag-iisip si Gigi kung anong kakantahin with Jeremiah later. Tingnan niyo si Gigi. Sa sobrang pagka-prepared niya, yung kwintas napunta sa tiyan. The best. Napunta sa tiyan yung kwintas niya. Sa sobrang mahal na mahal niya si Jeremiah. Well, maraming salamat once again, Baby Girls. Pero Jennica, kamusta naman ang kaba na boss natin dyan? Eto na nga po, nakakubra na po si Maya, kaya ang natitira sa... Oy, bakit ka nagpuan? I think you are puan shy. Ay, ang natitira na lang sa kaba ng ating boss ay 9,500 pesos. Sa ngayon naman po, ang ating trabahador ay may paunang ipon na 500 pesos. Kanina ko pa ito gustong itanong kay Jeremiah. Jeremiah, kamusta ang Saudi? Charing lang. Ganito, diba? Parang galing siya Saudi, no? Hindi, natutuwa nga ako dito sa pormahan ni Maya kasi medyo pareho kami nito manamit eh. Kasi nagsama kami sa fracture. Tingnan mo, something in common yung footwear namin. Lagi kaming ganito pag nagkakasama kami bigla. Either pareho kami somehow ng headpiece, ng shades na... In fairness naman kay Jeremiah. Ito, magkwentuhan muna tayo, Jer. Go! Sa mga naging roles mo sa He's Into Her at Four Sisters Before the Wedding, medyo mapanakit ka sa puso. Medyo mga heartaches yung mga roles nito, no? Pero in real life, paano ba magmahal ang isang Jeremiah? Simple lang. Ay, talagang simple lang. Hindi pa ako nakahinga, sumagot na agad siya. At hindi pa ako natatapos huminga, tapos na rin ang sagot niya. Hindi, ano yung ibig mong sabihin sa simple lang? Pwede bang Can you make it in an essay? Yeah, paki-elaborate. Back to back po ba, ma'am? Back to back. Simple lang, maging tapat ka sa kasintahan mo. Ganun lang. Pero ikaw ba ay may experience na sa pagmamahal? Yung bang, meron ka na bang experience na nagmahal ka ng todo tapos nasaktan ka? OA naman yung mga, bas OA pa kayo yung music namin dito, ha? Siyempre po. Meron. Ay, talagang gusto mo pang magtanong ako, Molly? So, meron. So, ano, ito ba ay fresh lang? Or kaka-feel mo lang nito this year? Or matagal na? Sa mga past projects ko, nararamdaman ko yung pain na yun eh. Okay, nagagamit mo? yun, pasok dun eh. So ito ba, siya ba ay showbiz? Nasa showbiz net? Showbiznis? Showbiz net siya or non-showbiz? Yung regarding work, kapag pinoportray ko yung mga characters ko po, sobrang nafe-feel ko yung pain and love and suffering ng character. But character... At such a young age, no? Ang lalim ng suffering. Oo. Pero ito pa yung suffering na to, humugot ka sa real life mo na naramdaman nung na broken-hearted ka. Hindi naman po all the time. Hindi naman siya all the time. Parang mas ini-embrace ko yung character, putting myself in character situation. Yeah. Parang hindi tayo nagkaintindihan dito. Hindi. Nagkataon lang talaga kasi si Maya, very private din siyang person. Private para si Maya. Oo. It takes a while for him to ano, parang to, tama ba yung sinasabi ko? Yung para mag-warm up. Para mag-warm up. May warm up yan siya, we. Mag-warm up. But once warmed up na yan siya, super masaya siya kausap. Oh, pero we're very sorry, Maya, na talagang ganun din kami agad magtanong dito sa Ur Da Boss. Kasi alam mo naman ang mga boss katropies natin, pag may nalaman sila na nakakakirot sa buhay mo, talagang maaawa din sila sa'yo at pagbibigyan ka nila sa mga job orders. So, huwag kang matakot, huwag kang mahiya mag-share, mag-open dito. Dahil this is a safe place, okay? Pero ito, gaya ng teleserye mo ngayon, meron na bang nakapag-on break? Natanong ko na yan kanina, pero parang ayaw pa rin yan sagutin. Pero baka this time, sasagutin na niya. Meron na bang nakapag-on break ng iyong puso? Talaga nakapag-hurt ng iyong puso? Usually, mga characters. Intindihin na lang natin talagang hanggang ganun talaga si Jeremiah. Well, kung gusto niyong sagutin yan, na talagang maglalabas ng feelings, tanungin natin si Cesar. Cesar! Nakapokus pa si Cesar. Cesar, gusto mo bang sumagot? Wala. Ayaw ni Cesar. Okay. Pero dahil nga, lagi mong sinasabi na gusto mo yung mga character, yung mga about acting, eto, trending scene mo sa Unbreak My Heart, iyong talagang mag-propose sa'yo si Gabby. Pero, tinanggihan mo. Nagiging norm na rin lately na babae ang nagpropose sa lalaki. What if isa sa aming baby girl ang mag-propose sa'yo to be her prom date? Ano ang gagawin mo at sasabihin mo? So dito mo na malalabas yung sinasagot mo kanina na about character. Kaya naman, pwede mo ba kaming paunlakan ng isang acting? Sige po. Okay. Kaya naman, Gigi, pasok! Baby girl Gigi, pwede mo pang magkaroon kayo ng acting. Kaya naman si Jennica ang magsasabi ng situation. Jennica, na yayayain. Okay. So ang eksena, Gigi, yayayain mo si Maya to go with you sa prom. Okay. Light! Camera! Action! Tapos para mas may kulay, I am very sorry, ex mo siya. Ex mo siya. So, tatanungin mo kung okay lang ba na wala na kayo ngayon, pero sasamahan ka pa rin niya sa prom. Go, bakla. Go, Gigi! Hi. Hi, Maya. Alam ko, hindi na tayo nag-uusap, pero pwede bang maging prom date kita? Ilang taon ka na ulit? Basta hindi na ako minor. Kasi ang tagal na natin nag-break eh. Ilang taon ka na ulit? Okay lang yun. Sa loob naman ng breakup, ikaw pa rin. Hindi kinakaya si Gigi. Hindi na kinakaya. Gusto mo ba? Ano bang kailangan kong gawin para pumayag ka maging prom date ko? Gusto mo bang kantahan kita? Ayan. Go. Kantahan mo kami yung mga favorite man. Alam mo naman yung gusto ko eh. Kanta, okay. Sino? Maghugas ka doon ng plato. Marami ang hugasin doon. Anik ka na dito. Yung tatay mo naghahanap na sa'yo. Sino ba itong lalaki ito? Kapuntahin mo na yan sa Saudi. Tara na. Oh, palakpakan na pa natin si Gigi. Thank you, Gigi. Grabe. Ang lamig ng kamay ni Gigi. Oy, parang... Gigi, salamat, Gigi. Kita tayo sa event na gusto mo. Ay! Ay, parang natuwa sa kanya si Jeremiah. Yes. Jeremiah, wait lang, bago tayo magdiretso. Ano ba ang tipo mo sa isang babae? Simple lang. Katulad ko, simple lang. Ganun lang. Simple lang. So about the physical picture, talagang medyo mahihirapan tayong magtanong dito kay Jeremiah. Ito yung pinaka-challenging ko sa pag-host sa live ko. Ano sa physical feature? Ano ba yun? Chinita, morena, Americana? Hindi po kasi ako tumitingin sa physical appearance. Mas tumitingin ako dun sa soul ng tao. Wow. Sa may environment, sa paano siya napalaki, gano'n. So may pagka-espiritista pala to kasi soul. Sa soul niya tinitingnan. Hindi, may mga ganun talagang tao. Pakiramdam ko nga, ma'am, siya sa sinabi ni Maya dahil magkaibigan tayo, gets na gets mo kung anong sinasabi niya. Gets na gets ko ang sinasabi nito. Kaya naman, hanapin natin yung may third eye. Nakaturo siya rin na. Well, eto na! Para talagang hindi ka nakabahan, Jeremiah, magpo-focus na ulit tayo sa mga job orders. Kaya naman, work, work, work ulit tayo para sa pasahod worth 500 pesos. Eto na ang ating job order. Number 2. Mga boss, para sa susunod na job order, kayo po ulit ang mag-a-approve ng tanong. Mag-login na sa pi.com.ph/join. So boss, ano po ba ang gusto nyong itanong kay Jeremiah? Her or him? Choose wisely mga boss ko. Meron po kayong 30 seconds para pumili dahil KaTroPIEs, you're the boss! Jeremiah, nakilala ka sa his into her. Sa tingin mo ba na mas masasagot mo ang her or dun sa him? Saan ka? I mean, saan ang mas masasagot mong tanong? Ang her ba or him? About her, about him? Siyempre, lalaki po ako siguro about him. Okay, it's all about him, him. Ang gusto niya. Tingnan natin kung gusto rin ba ng boss yan para sa'yo, Jeremiah. Jennica! And it's all about me. Takot ako kay Ma'am Frances. Tinitingnan-tingnan tayong dalawa. Bawal ma-copyright o bawal ma-copyright. Time is up mga KaTroPIEs! You're the boss! Ang approved na tanong with 77% ay may kinalaman sa him. O JDs, i-deliver niyo na ang pinapatanong ni boss. Maraming salamat, baby girl Ange. Grabe, akala ko nag-party-party ka na dyan, ha. Lunes pa lang, pa-party-party ka na. Well, Jeremiah, magkaroon ka naman ng... Pwede ba pakita yung smiling face mo, Jeremiah? Kasi parang medyo, ay! Ang gwapo-gwapo naman na rin batang are. Eto na, parang job order number 2 na may paswadong 500 pesos. Ready ka na ba sa katanungan ng mga boss natin? Handa na po. At dahil handa ka na, narito na ang tanong. Sa category na him na gusto mo, yun ang pinili nila. Oh, ang ganda ng reaction mo sa sinabi ko. Kaya naman, narito na ang tanong. Sa Greek mythology, sino ang god of war? Sa Greek mythology, sino ang god of war? Letter A, Ares. Letter B, Hermes. Kaya naman kung ready ka nang sumagot, work, work na. Sino? Sa Greek mythology, sino ang god of war? Letter A, Ares. Letter B, Hermes. Pwede mo nang ibigay ang iyong sagot, Jeremiah. A. Letter A ang iyong sagot at ito ay Ares. Ares. Ares nga ang sagot ni Jeremiah. Final na ba ang Ares? Opo. You have to say the final. Ang final answer ko ay letter A, Ares. Ayan na nga, nakumpleto na nga, nakasana nga ni Jeremiah ang Ares. Jeremiah, para sa 500 pesos. Ikaw kaya ay husay o sablay sa katanungan na ito?